Hey! So, anong ginagawa natin dito? Ano ba? Biglaan, no? Okay. So, actually, pinagmimitingan namin kung paano namin lalo pang mapapalaganap sa Salveo Barley Grass. So, kaya kami nagpunta dito kasi we're planning 2020 dahil nga napakagaling talaga ng product natin. So, yun nga, ilang beses na rin tayong naubusan ng stocks kasi nga talaga tumataas na yung demand ng Salveo Barley Grass. So, for 2020, we want Salveo Barley Grass na mas marami pa siyang matulungan tao. Hi guys! Ito ang aming kwentong Salveo. Hindi, welcome sa aming vlog about Salveo Barley. Para may gusto namin pag-usapan kung ang benefits ng Salveo Barley. Kasi usually, pag nasa office kami, super kwento kami kung ano yung benefit niya. Tapos kung ilan na yung natulungan ng Salveo. So, sobrang natutuwa kami. So, at least ngayon, parang it's about time to share namin sa lahat yung experiences namin sa Salveo Barley. And this is my super favorite drink. Baninan. Salveo Barley Grass juice. Ito, sobrang perfect itong pang-detox kasi... May kukwento pala ako sa inyo. Ngayon, naiinom ko na siya ng ganito. Pero dati, hindi ko talaga mainom yung Salveo Barley Grass juice na ganyan. Kailangan ako capsule. Hindi ko alam, hindi ko kasi siguro dahil nung bata ko hindi ako nasanay na kumakain talaga ng gulay. Kaya yun, medyo hindi ko kaya yung lasa niya. Parang nangyari to mga 4 years ago na nagkasakit ako na 1 week ako hindi bumababa yung lagnat. At sobrang grabe yung ano ko. Parang nagsusuka, ganyan, tapos walang panlasa, hindi ako gumagaling. So ito nga si RT, pinilit niya nga ako na ginagawa niya ako ng juice. Sabi niya, mag-juice ka na lang kasi para diretso, sabi niya ganyan. Eh, nung time na yun, dahil nga hindi na ako gumagaling, tapos wala naman akong panlasa. So, wala, ininom ko na lang din. Tapos nagulat ako, kinabukasan bumaba yung lagnat ko. Tapos parang sabi ko, ano yun? Sabi ko, mas effective ba yung juice? Sabi ko, hindi ko din alam eh. Nung una pala, nung bumalik na yung panlasa ko, nalalasahan ko pa rin yung lasang grass. Pero it's not that bad naman. Kaso nga lang, hindi ko talaga siya... Hindi siya pa nasasana yung dila ko eh. So, pag iniinom ko siya, gusto ko konting-konti lang yung water. Tapos ilalagay ko yung, powder. Yun. Tapos mabilis lang akong iinom. So, barley grass, actually, it's an acquired taste. Hindi siguro lahat ng tao magugustuhan agad-agad yung lasa. Parang beer lang. Pero I think, worse pa nga yung beer eh. Sabagay, beer din naman dati, hindi ko naman agad gusto yung lasa niya. Naamoy ko pa lang, nasusuka na ako eh. Pero, worse pa yon yung beer kesa sa barley grass. So, if hesitant kang itry, kung kaya mo nga at na-tolerate mo yung lasa ng beer, I think, sobrang dali lang i-tolerate ng lasa ng barley grass. So, ngayon, dahil nasanay na yung dila ko, na-acquire ko na yung taste. Ayun. Ginagawa ko na talaga siyang juice everyday na parang normal lang, parang fruit juice, ganyan. Oh, this one is a veggie juice, grass juice. So yun, sobrang sarap ko. Ang sarap na talaga niya. So, pag nasanay ka na sa lasa niya, as in sobrang sarap na niya, as in hahanapin mo na siya kasi wala eh, talagang sobrang natural niya. Tapos yung Salveo Barley pa is super creamy ng lasa niya. Hindi ko nga alam saan nanggagaling yun, maybe because it's super fresh. Kaya lasang-lasa mo yung freshness niya. Wala siyang aftertaste, wala siyang mapait. Kasi parang feeling natin pag kulay green, parang mapait yung lasa niya, diba? Pero ito ulit. Wala siyang ganung lasa. Ay, ang kwentong Salveo ko for today actually is I'm on fast. So naka-Daniel fast ako. I'm only eating fruits and vegetables for today. Actually, for the next 5 days. So, since kailangan ko ng nutrients, pang-fill ko si Salveo Barley Grass. sobrang siksik kasi niya sa nutrients na para kang kumain ng kilo-kilong gulay. So, dahil hindi ko makakain ng minsanan yung plato-plato ng mga gulay, nagtitake lang ako ng Salveo Barley Grass. After ko mag-stop, uminom ng synthetic medicine, hindi na ako, yun, nilag na. So I think may kinalaman yun. Kaya nahirapan si partner na parang, sige partner, inumin mo itong Salveo Barley kasi healthy to, supplement to. Eh, hindi talaga eh. Ikaw ba naman 10 years na wala kang ini-intake na anything? Nag-buy para sa mga ganun. Ang hirap paniwalaan. Kaya ayun, nung tinry ko, kasi parang sige na nga partner, sigurado ka ba? Na parang pag tinake ko to ha, walang chemicals to, walang anything organic to, na parang alam kumain ng gulay literal. Sabi niya, okay, yeah. So, nagtiwala na lang ko. Sa awa ng Diyos. So, magaling. I'm healed because of Salveo Barley Grass. So, that was like 4 years ago, diba? 4 years ago. Oo. Tapos, ngayon... Ay, 4 years ago, like, ano ba, 2015? Hindi, 5, almost 5 years ago. Pinaka-summary siguro ng kwento ko ngayon, sobrang tiwala ko sa Salveo Barley Grass. Na parang kahit kanino na lang, I recommend talaga. Kwentong Salveo ko kasi, una, kasi I'm still young, di ba? So, I'm still young. So, I'm still young. So, wala akong nararamdaman mga sakit-sakit na ganyan. But, one day, isang araw, ni-joke lang, yung mom ko talaga, yung mother ko, umuwi akong Isabela, and then, syempre, sino bang may gustong tumanda yung parents nila, di ba? Tapos, nalaman ko na yung mom ko pala, meron siyang diabetes. Ayun. Tapos, nagtitake siya ng Galvus. Oh, it's... Bawal ba yan? Anyways, nagtitake siya ng Galvus nga, and then, sabi ko sa kanya, parang, that time, believer na ako ng barley kasi marami ng testimonies. Yung Salveo. Sabi ko sa kanya, huwag kang mag-take ng synthetic. Kasi, yun nga, ayaw kong masira yung kidney ng mother ko, ayaw kong magpa-dialysis siya. So, ang dami kong fears. So, sabi ko sa kanya, kahit nung una natatakot ako, kasi syempre, di ba, kahit nalaman mong, nakita mong effective yung Salveo, mother mo to eh, di ba? Pero sabi ko sa kanya, take ng synthetic na medicine, mag-take ka ng Salveo Barley. 2 capsules 3 times a day. Yun lang, 2 capsules 3 times a day. And then after a week, yung blood glucose count niya from 435, naging siyang 125. So, di ba, napakaano yung Salveo Barley. So, after noon, hindi ko na siya hinahayaang maubusan ng Salveo Barley Grass kasi pati din daw yung mga sakit niya sa likod, nawala. Diba? Kay Salveo Barley Grass, parang madami tayong mga, mga clients or customers na ganyan. Yung halimbawa, yung parang hinihila nila yung high blood pressure nila. Tapos kasamang nawawala yung biglang yung migraine nila o nawala din daw yung sakit sa paa nila, yung sakit sa likod nila, nawala din daw. So, sobrang amazing talaga kasi hindi lang, dahil nga holistic yung, yung approach ni Salveo Barley Grass. Kaya, kung ano man yung parang mga nagmamalfunction sa loob ng katawan ko, kasabay niya rin siyang nahihil. Yeah, nahihil at bumabalik sa normal. Ayun, so nawala din daw yung sakit na sa likod, ganyan. So parang, yun nga. Ako din, nawala. Kahit ano, kahit parang nakatabi na talaga yung budget for Salveo Barley Grass. At least, di ba, it's health, natural. Kaysa naman yung mag-synthetic siya, tapos masira yung kidney niya. For the last 4 years, nabibleed ako. Every time na every month, nagkaka-period ako, nabibleed ako ng 15 days. Tapos, parang normal na sa akin yun kasi... 15 days in 1 month? Oo, normal na siya sa akin. Alam mo na siya naiipon dahil? True. Dami, no? Kasi nagbibleed ako. Tapos, parang ang regular pads, ang night pad ko is like, as 8. Oh, last year, June, parang nagtagal yata yung menstruation ko ng 21 days. And yes. Again. Okay. Parang hindi na magkakasama. Okay, God. Hindi ko alam na 21 days siya. Akala ko 20 days lang. Basta ganun. Dun sa 21 days, kaya parang sa akin hindi na siya normal. Kasi nakakadalawa akong diaper 2XL sa isang araw. So dun na ako hinihingal. Pag umaakit ako sa hagdan, sobrang nasa second floor pa lang ako, hinihingal na ako. So, parang malalagutan ako ng hininga. Tapos yun, I decided na magpa-check up. Tapos yun, nakita nila na yung red blood cells ko is sobrang baba. Like nasa, kalimutan ko na basta mababa siya sa normal. Tapos yun. Tapos pinaano ka agad? Parang pina-confine ka na? Pina-confine na ako agad. Ayoko pa kasi gusto ko mag-self-medicate ko si ate. Sabi niya mag-self-medicate ako, yan. Tapos kumain ako ng mga, siguro 2 days akong makain ng iron para dumagdag yung iron. Ah, yung blood ko. Kasi nga RCBC ko ang baba. Sobrang baba. RCBC, RBC? Sorry, RBC pala. Ako pala yun. Wait, i-edit yun na lang. 21 days ako nag-bleed. Doon na ako nagpa-check up. Yun, per day ko. Dati kasi isang diaper lang ako. Diaper? Diaper lang. Yes, diaper. Kasi nga malakas ang bleeding ko. So yun, sobrang lakas. Hindi kaya ng ordinary pad lang. Yes. 2XL diaper, imagine mo. Sa isang araw. Yes. Diaper ng anak ko. Anong pants? Anong pants? Diaper ng anak ko. Sa bahay? Yes. Even out? Yes. Tapos yun, after 2 days hindi na kinaya kasi nagsusuma na ako. Tapos nahihilo na ako. Tapos madaling araw, diretso na ako ni Joe kasi hindi na talaga ako. Sobrang putla ako. Walang-wala na ako. Ayan, that time yung ano, no? Yung ginaganon ko yung mata mo, tapos wala, white na siya. Yeah. Sabi ng doktor, pag hindi ko pa nagpa-confine, pwede maapektuhan yung... Bakit ba na? Blood flow mo ng oxygen mo kasi nagkukulangan ka na. May ano ka na? Ay, oo nga. Oo, may last year lang yun. Di ba sabi na surgery? So, paano yung surgery? May surgery na ba? Meron. Tinanggal nila. Parang nakita nila ng polycystic ako. Parang pinakita silang cyst. Like 8. Hmm? 8 na cyst? Yes. Sa ovary ko. Tapos, yun. Kailangan ito. Tanggalin yun. Bla bla bla. Yun na! Oo. Paano napunta si Barley sa eksena? Tapos yun. After ng surgery, di ba? Kwento sa video to. Oo. Hindi. After ng surgery kasi, hindi man nag-stop yung bleeding niya. O diba, na magkano siya sa hospital. Tapos, yung bleeding niya, ba, akala ko pang tinanggal na yung cause of bleeding, diba? So, mas alam mo pa. Alam mo kung bakit. Kwento mo pa. Ikaw ba yung surgeon? Ikaw ba yung surgeon? Andun ka? Sabi ko ni... Yun na yung parang alternative ko. Kasi ayoko nang gumastos pa. Ayoko nang mabiopsy ulit. Ayoko nang ma-opera ulit. Doon yung turning point ko na okay, dito ko naiinumin si Barney. Hindi na ako nagtutugon ng parang yung diaper ko is regular pants. Doon ako na sa tutusyan ang galing ng Barney sa akin. So sure ka na dahil sa Barney kaya? Yes, kasi wala akong ininom na gamot. Hindi ko ininom yung gamot na binigay niya sa akin. Kasi ang mahal. 98 pesos per capsule. So, kung hindi ka nag-Salveo Barley, baka... Yeah, same pa din. Baka bumalik na siya sa hospital. Or na-biopsy na ako niya. Kasi nakasked ako for biopsy ulit. So, after mong mga surgery, ilang yung tinake mo? Nag-take ako ng 6 capsules 3 times a day. Ha? Ulat-ulat. Hindi sobra. Kasi nga parang dinagdagan ko siya. Dinagdagan ko siya. Parang lalaki ang nag-balize ka. 6 capsules 3 times a day. Wow. So, itong 1 teaspoon na to, ano siya? Katuba siya ng 1 gram or 2 capsules. Yan. So, kung gusto mo 1 capsule lang, like, dun kay baby, for example, magtitimpla ka lang ng para sa baby, huwag mo nang punuin kahit na half lang. Okay. So, para sa mga medyo natatakot, baka magkamali sa measurement, what if kumulang, what if sumobra, wala kayong dapat ika-worry kasi ito, kahit sumobra ka, okay lang naman kasi parang naparami lang yung kaya mo ng broccoli or naparami lang yung kaya mo ng ampalaya. So wala kang dapat ika-worry kasi this is 100% pure barley grass. It is really best that you take Salveo Barley.